Sa pagsilay ni Maximo sa napakaraming aso, muli niyang ibinato ang dalawang sibat sa kanyang kaliwat kanang kamay at kasabay nito ang pagsalag niya sa mga nagsisitala sa ngipin ng nilalang gamit-gamit lamang ang kanyang kaliwang braso. Habang pinipigilan niya ang pagsunggab ng mga ito, panay naman ang kanyang pag-unday dito ng saksak gamit-gamit ang sibat ni Longhino na naroon sa kanyang likod. Sa pagpapatuloy ng ginagawa ni Maximo, halos mga lahati na ang mga nilalang na walang habas na sumusunggab sa kanyang kinaroroonan. Ang mga napapaslang niya noong aso ay mabilisan namang naglalaho hanggang sa tuluyang mawala ang pag-iral nito sa lugar. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang binawi ng mga kalaban ni Maximo ang mga aso sa kadahilanang nasipat nilang marahang naglalakad si Manong Alejandro sa likuran ng kanyang disipulo. Nang mapansin ni Maximo na umaatras na ang mga nilalang, agad naman siyang napatingin sa kanyang likuran sa kadahilanang naramdaman niya ang nag-uumapaw na presensya ni Manong Alejandro. Pagsilay niya ritong tangan-tangan nito ang dalawang sundang na nagliliyab, agad naman niya itong nilapitan habang nagwiwika ng, "Maestro, kaya ko na huto. Mas mabuti sigurong magpahinga na lang kayo." Hayaan mo, Maximo. Ako ang hinahanap nila, kaya mas mabuting ako ang humarap sa kanila. Nakakahiya naman sa ating mga bisita, lalo pat malayo-layo rin ang pinanggalingan nila. Sagot naman sa kanya ni Manong Alejandro. Matapos nitong makapagsalita, laking gulat na lamang ni Maximo nang biglang maglaho sa kanyang harapan ang kanyang maestro. Pagkurap ng kanyang mga mata noon, agad naman niya yung nasilayan sa harapan ng kanilang mga kalaban na walang habas sa pag-uunday ng saksak, gamit-gamit ang kanyang espiritual na sundang. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, halos wala nang nagawa ang mga nilalang kundi ang kumaripas ng takbo papalayo. Pagramdam ng mga itong nangangalahati na ang kanilang grupo, napilitan na silang umatras papalabas ng teritoryo ng mga kakarma. Subalit, bago pa man sila tuluyang makalayo sa lugar, nasipat nila sa hangganan ng lupain ang pangkat ni Rakim na naghihintay. Nakatitig ng napakasama ang lahat ng kakarmang naroon at animoy handang sumunggab sa utos ng kanilang pinuno. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan ng nasukol ang mga nilalang dahil sa pag-ikot ng napakaraming kakarma sa buong paligid. Upang malaman nila Manong Alejandro ang pakay nito, binigyan nila yon ng pagkakataon para makapagsalita. Sabihin mo, bakit ninyo ko hinahanap? Tanong ni Manong Alejandro habang naglalaho ang mga taglay niyang armas sa kanyang mga kamay. Nang marinig naman ng mga nilalang ang kanyang sinabi, nanatili lang naman yung walang imik na parabang naghihintay sa sasabihin ng kanilang pinuno. Maya-maya pa, bigla namang nasipat ni Manong Alejandro ang paggalaw ng isang binata at kasabay nito ang pagsagot sa kanya ng, "Alinsunod sa utos ni Ginoong Protasio, ikaw ay kailangan naming iharap sa kanya, kahit maging buhay man namin ang maging kapalit. Sumama ka na, Alejandro, hanggat wala ka pang pinagsisisihan sa mga oras na to. Masama naman siguro kung dadalhin ka namin ay iwan namin ditong bangkay ng mga kasama mo." Pagkarinig ni Manong Alejandro sa sinabi nito, tanging pagtawa lang naman ang kanyang nagawa sa kadahilanang hindi niya lubos maunawaan kung bakit ganun pa ang tabas ng dila ng binata, gayong napapalibutan na ng mga kakarma ang kanilang pangkat. Animoy sa tono ng pananalita nito, meron pa yung itinatagong alas sa kanilang mga bulsa. Dahil sa mga pananalita ng kalaban nila Maximo, kung kaya't nagbigay ng kautusan si Manong Alejandro sa pangkat ni Rakim na huwag umatake ng basta-basta nang hindi nila ito pinag-iisipan. Mapanganib kasi para sa pangkat ni Rakim ang kanilang mga kalaban noon. Gawa ng pareho sila ng aral na tinatangan.
Maya-maya pa, nang hindi na maatim ni Manong Alejandro ang pagmumuka ng mga ito, muli niyang tinawag ang kanyang mga sundang at kalasag, hudyat ng kanyang nalalapit na pagsugod. Pagsilay naman doon ni Maximo, mabilis na naman niyang tinawag ang 3 sibat, maging ang kalasag na nagbibigay lakas sa kanyang pangangatawan. Matapos nila itong gawin, buong lakas naman nilang sinugod ang mga nilalang ng walang pagdadalawang isip. Subalit bago pa man sila makalapit, bigla naman sila noong natigilan nang masipat nila ang iilan sa kanilang mga kalaban na dali-daling lumapit sa binata at kasabay nito ang kanilang pagsaksak sa kanilang mga dibdib. Sa pagtulo ng kanilang mga dugo sa lupa, dali-dali naman itong hinigop ng binata at kasabay nito ang unti-unti nitong pagpapalit anyo bilang isang demonyong nahahawig sa aso. Sa pagbagsak ng 5 nilalang, bumungad sa harapan nila Manong Alejandro ang binatang napakalayo na sa ordinaryo nitong itsura. Paglalarawan ni Maximo sa nilalang na yon, maihahalin tulad mo ito sa isang taong lobo na halos kasing taas ng isang matandang puno ng mangga. Hindi nila ito gaanong masilayan sa lugar sa kadahilanang nababalot ang buong wangis nito ng kadiliman sa paligid. Ang tanging nasisilayan lamang noon nila Maximo ay ang nanlilisik nitong mga mata na lumilipat ng lugar. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, nasipat nila ang iilang kasama ng binata na dahan-dahang umaatras patungo sa hanay nila Rakim. Alam nila Manong Alejandro na makikipagdigma na ang mga ito, gawa ng buhay at kamatayan lamang ang nakataya sa sitwasyong kanilang kinakaharap. Ilang minuto pa ang lumipas, mabilisan namang nag-anyong anino sila Rakim nang masipat nila ang pagsugod ng mga aswang, kasakasama ang mga dambuhalang aso nitong alaga. Bago pa man tuluyang makalapit sa kanila ang mga nilalang na yon, nagawa na nilang maglaho sa kanilang kinatatayuan at kasabay nito ang mabilisan nilang pag-ikot sa mga nilalang. Paisa-isang sumugod ang mga mandirigma noon ni Rakim habang patuloy na hinihigop ang anino ng mga aswang. Bagaman nangangalahati na ang nawawalang anino ng mga ito, patuloy pa rin yon sa pakikipaglaban na parabang hindi sila naaapektuhan ng abilidad ng mga kakarma. Sa kabilang dako naman, pagsilay ni Manong Alejandro na nakikipaglaban na ang grupo ni Rakim, muli niyang ipinagpatuloy ang kanyang pagsugod sa kinaroroonan ng binata. Pansamantalang hindi niya muna ginamit noon ang kanyang abilidad na pagpalahuin ang kanyang wangis dahil nais niyang masukat ang buong kalakasan nito. Alam niyang parte yun ng kapangyarihan ni Protasio kung kaya't nais niyang malaman kung hanggang saan na ang kaya nitong gawin pagdating sa sining ng pakikipaglaban. Sa paglapit ni Manong Alejandro sa nilalang, buong lakas naman niyang ibinato ang kanyang sundang at kasabay nito ang mabilisan niyang pag-usal sa mga kadena na babalot sa hawakan ng kanyang armas upang hindi ito tuluyang mawala sa kanya. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, buong lakas naman niyang hinila ang kadena na siyang naging sanhi upang bumulagta sa lupa ang kalunos-lunos na binata. Sa muling pag-ahon nito sa kanyang kinalagpakan, kampante naman itong hinintay ni Manong Alejandro upang pagtawanan. Nais niyang insultuhin ang binatang yon sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na nanonood sa kanilang laban si Protasio. Sapat na ang ginagawa niya noon sa binata para mainsulto ito at gumawa ng mga bagay na maaari niyang maipahamak. Sa pagpapatuloy ng ganoong gawain ni Manong Alejandro, inabisuhan niya si Maximo na tulungan ng pangkat ni Rakim. Nang marinig yon ng kanyang disipulo, dali-dali naman itong kumaripas ng takbo papalapit sa lugar na pinaglalabanan ng mga kakarma. Habang siya ay nananakbo, taimtim naman niyang tinatawag ang kanyang 3 sibat at ang kalasag na nagbibigay proteksyon sa kanyang katawan. Matapos niya itong gawin, buong lakas niyang ibinato ang sibat ni Longhino at ni Ahum
patungo sa kinaroroonan ng iilang nilalang na nagbibigay utos sa kanilang mga kasama. Alam ni Maximo na kapag napatay niya ang mga ito, may posibilidad na magkagulo ang kanilang mga kalaban dahil sa hindi nito alam ang kanilang gagawin. Sa pagtarak ng kanyang sibat sa mga nilalang na kanyang inasinta, pansamantalang natigil ang digmaan dahil sa binalot ang mga nilalang ng labis na pagkagulat. Pagsilay ng mga ito kay Maximo, kitang-kita nila ang isang antingerong naglalakad sa damuhan, tangan-tangan ang 3 mahihiwagang sibat ng mga banal na nilalang. Sa paglapit niya sa kinaroroonan ni Rakim, inabisuhan niya itong huwag sagarin ng lakas ng kanyang mga mandirigma nang sa gayoy walang mapahamak sa mga ito. Kitang-kita kasi noon ni Maximo na ang iilang kakarmang umaaligid sa kanilang mga kalaban ay labis ng sugatan. Bagaman naubos na ng mga ito ang anino ng mga nilalang, hindi pa rin yon basihan para sila'y magpakakampante na sila na ang mananalo sa digmaan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan sa kanilang pag-uusap nang masipat nila ang mga dambuhalang aso na unti-unting gumagalaw. Nag-aangil ang mga ito at halos ni isang saglit, hindi nila iniaalis ang kanilang mga paningin sa mga kakarmang naroon. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, sumigaw ang isang nilalang na nasa harapan ni Maximo at kasabay nito ang muling pagsugod ng kanilang grupo. Magbabayad kayo sa ginawa ninyo! Sigaw ng nilalang habang mabilisang nananakbo. Nang marinig nila ang bagay na yon, dali-dali namang sumugod ang mga kakarma na siyang sinabayan ni Maximo. Paglapit nila sa mga ito, muling nag-umpisa ang naantalang digmaan na halos tumagal na lamang ng ilang minuto. Dahil sa lakas at kakayahan na ipinamalas ni Maximo, kung kaya't mabilisan nilang nalipol ang napakaraming mga aso. Napansin niya kasi noong pangontra sa mga nilalang na yon ng sibat ni Longhino at ni Ahum, kung kaya't patuloy niya itong ginamit hanggang sa manghina ang mga ito. Nang malagas na niya ang lahat ng mga lobong nakikipaglaban para sa mga nilalang, doon na nila yon nasukol at kasabay nito ang pagbibigay nila dito ng kaparusahan dahil sa ginawa nitong kapangahasan. Masyado kayong kampante sa lakas ninyo. Anong akala nyo sa pinagsisilbihan ninyo? Diyos? Wika ni Maximo habang hinahawakan sa leeg ang natitirang aswang. Matapos niyang makapagsalita, itinarak niya sa lupa ang sibat ni Ahum at kasabay nito ang pagpasan niya sa nilalang upang maitarak din yun doon. Pagbagsak niya sa katawan ng nilalang sa sibat, mabilisan din yung naagnas hanggang sa dumating ang puntong tanging ang kalaban na lamang ni Manong Alejandro ang natira sa lugar. Sa pagsilay niya sa kinaroroonan ng kanyang maestro, bumungad itong masayang nakikipaglaro sa demonyong nagwawala sa paligid. Kahit anong pagsunod ng demonyong yon kay Manong Alejandro, tila ba wala siyang kakayahan para mahabol ito. Hindi din niya kayang pasukin ang kalasag ng maestro ni Maximo dahil sa napakalakas nitong harapang nagsisilbing pananggalang sa kanyang katawan. Kung si Maximo ay nagtataglay ng kaliskis ng ahas, si Manong Alejandro naman nagtataglay ng kalasag na maihahalin tulad mo ang disenyo sa bahay ng pagong. Bukod sa napakalakas na kalasag nitong tinatangan, meron din yung pambihirang armas na kayang pumunit ng kahit na anong uri ng espiritu, mapadyablo man yon o demonyo. Dagdag pa ni Maximo, yon ang pinakaunang beses na nasipat niyang nakikipaglaban si Manong Alejandro ng seryoso sa nilalang na kanyang kaharap. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, napansin naman sila ng matandang wala nang ginagawa sa lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila Rakim nang masipat nila ang matandang bigla na lamang lumitaw sa kanilang harapan. Tapos na ba kayo? Tanong ni Manong Alejandro sa kanyang disipulo.
Oho, maestro. Kanina pa ho. Sagot naman ni Maximo. Nang marinig ito ng matanda, mabilisan din naman yung naglaho at kasabay nito ang walang habas nitong pagtapyas sa nilalang na kanyang katunggali. Sa sobrang talim ng mga nagliliyab na sundang noo ni Manong Alejandro, hindi na di nagtagal ang nilalang na yon sa pakikipaglaban. Kitang-kita ni Maximo kung papaano yon naging pampalipas oras ng kanyang maestro na para bang ayaw nitong unahing tapusin ang nilalang hanggat hindi pa tapos sa pakikipaglaban ang mga kakarma at ang kanyang disipulo. Sa pagbagsak ng nilalang sa lupa, dali-dali namang lumitaw si Manong Alejandro sa harapan nila Maximo habang dahan-dahang naglalaho ang kanyang kalasag at sandata. Pagbalik nito sa normal nitong anyo, inabisuhan niya sila Rakim na ilibing ang bangkay ng mga pangahas sa likurang bahagi ng kanilang baryo. Rakim, sa ngayon nag-umpisa na ang digmaan sa pagitan natin at ng hukbo ni Protasio. Ano man ang mararamdaman yung hindi kaaya-aya sa baryo, agad mo tong ipagpaalam sa akin. Huwag kayong magtago ng kahit na anong impormasyon, Rakim. Alam mong ikakagalit ko yan. Abiso ni Manong Alejandro sa pinuno ng mga kakarma. Masusunod, Ginoong Alejandro. Asahan ho ninyo, ano man ang mangyari sa baryo, malalaman mo ito ng buong buo. Bakit pa ba kami magtatago sa iyo? Gayong marami at malaki na ang naitulong mo sa amin. Sagot naman ni Rakim. Matapos nitong magsalita, agad din naman yung nagpaalam sa kanila na aalis na. Dahil sa medyo pagod na din naman noon sila Manong Alejandro, kung kaya't hindi na nila pinigilan ang pag-alis ng kanilang mga kaibigan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dahan-dahan naman nilang tinahak ang daan, pabalik ng kubo habang nananatiling walang imik. Nang makapasok na sila Maximo sa kanilang mga silid, doon pa lamang sila bahagyang nag-usap ni Manong Alejandro ukol sa kakayahang ipinamalas nito sa lugar ng digmaan. Halos hindi kasi makapaniwala noon si Maximo sa kadahilanang para sa kanya, hindi pangkaraniwan ang lakas na ipinamalas ng kanyang maestro. Manong Alejandro, matanong ko lang, anong uri ng kalasag ang ginamit mo? Tsaka yung armas mong yon, ngayon ko palang din huyo nakita. Wika ni Maximo na merong bakas ng pagtataka sa kanyang muka. Mahabang istorya, iho, kung ilalahad ko sa iyo ang mga ginamit ko. Kagaya ng mga ruha, ang aking karunungang tinataglay ay nanggaling din sa parehas na panahon ng kanilang pag-usbong. Matapos mapag-alaman ng mga dato na merong mga ruhang pumapatay ng mga kauri nila, humingi sila ng mga gabay sa matatandang manggagamot para kontrahin ang kapangyarihang taglay ng mga ito. Ilang albularyong nagbuwis ng kanilang buhay, mahiling lamang sa mga diwata ang kalasag at armas pandigma. Sagot naman sa kanya ni Manong Alejandro. Dagdag pa nito, hindi niya maaaring ilahad ang pangalan ng kanyang sandata at kalasag sa kadahilanang napakadali nitong basagin ninuman. Bagaman makapangyarihan ang ganoong karunungan, masyado itong maselan. Gusto nitong nag-iisa lamang ang nakakaalam sa kanya upang hindi dumating ang puntong ito ay manghina at maglaho na parang bula. Ayon pa kay Manong Alejandro na kung hindi siya nagkakamali, maaaring hinanap din ng mga ruha ang kanyang mga sandatang dinadala. Matapos itong marinig ni Maximo, halos hindi naman siya makapaniwala sa ikinuwento ng kanyang maestro. Animoy naging isa siya noong mangmang na bata, gawa ng wala siyang kaalam-alam na meron palang ganoong uri ng karunungan si Manong Alejandro. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na meron ding mga manggagamot na may kaparehas na talento ng sa kanya. Ayon kay Manong Alejandro, maaaring iniisip na normal ni Maximo ang paggamit ng 3 sibat, subalit hindi yun ordinaryo para sa mga taong hindi nabiyayaan ng talento.
Marami na siyang nakitang nabaliw at namatay sa paggamit ng 3 sibat dahil sa lalim ng karunungan nito. Dagdag pa ng matanda na kung sakali mang may kakayahan pang magbigkas si Maximo ng mga buhay na karunungan ni Atardar, huwag na niya yung pangahasan pang gawin. Yun na kasi ang magsisilbing limitasyon ng kanyang katawan na maaaring humantong sa kamatayan. Hindi naman ho siguro mapanganib ang pagbigkas ng mga karunungang yan, maestro. Matagal ko na ding nararamdaman ang sibat na yan sa katawan ko, subalit hindi ko ito matawag-tawag. Wika ni Maximo. Kaya hindi mo yan matawag dahil hindi pinahihintulutan ng katawan mo. Makinig ka, Maximo. Sapat na ang 3 sibat para makapag-iwan ka ng pangalan sa larangan ng pagiging antingero. Sa totoo lang, kapag tangan mo ang kalasag at mga sibat, nasisiguro kong mahihirapan na ang kahit na sino na makipaglaban sa iyo. Para matapatan ng isang espiritual na sandata, kinakailangan ding gumamit ng iyong katunggali ng kasing lakas ng espiritual na sandata na iyong tinataglay. Sa tingin ko, Maximo, ang tanging makakatapat na lamang sa iyong 3 sibat ay ang sandatang ako mismo ang nagtataglay. Sagot naman ni Manong Alejandro. Matapos nitong makapagsalita, muli na naman yung nag-usal sa kanyang isipan habang nakatitig sa sahig. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Maximo nang makasilay siya ng isang hawakan ng sundang na umahon sa ilalim ng lupa. Pagsilay niya sa kabuang wangis nito, halos wala siyang kaide-ideya kung ano ang kanyang nakikita. Ito ang kampilan. Nagmula pa sa panahon ni Lapu-Lapu at mga magigiting na dato. Kadalasan ko itong ginagamit sa pakikipaglaban, ngunit hindi na ngayon sapagkat kalahati ng lakas ko ang nilalamon nito. Mapangwasak na armas. Pero masyado ding mapanganib sa katawan ko. Kung meron lang sana akong katawan na katulad ng kay Raha Valensosay. Wala sanang magiging problema kung gano'n ang katawan ko. Tapos maraming biyaya galing sa diwata. Pero ayos lang dahil nagagamit ko ito hanggang sa sukdulan ng kanyang kalakasan. Wika ni Manong Alejandro paghawak sa kampilan ni Lapu-Lapu. Matapos niyang makapagsalita, inilahad niya kay Maximo na ang ipinakita niyang sandata ay ang makakatalo sa 3 sibat niyang paulit-ulit na ginagamit. Malakas umano ang kampilan ayon kay Manong Alejandro sa kadahilanang may kakayahan itong magdesisyon ng buhay at kamatayan ng isang tao. Kaya din itong magbigay ng malubhang karamdaman sa kahit na sinong nilalang. Nakadepende na lang yon sa kung ano ang nanaisin ng taong nagtatangan sa aral nito. Matapos itong malaman ni Maximo, bigla naman siyang nagkaroon ng interes sa kampilan ni Manong Alejandro. Sa isip-isip niya, mas mainam na siya na lamang ang gumamit nito kaysa hindi yun magamit ng kanyang maestro. Habang pinakikiramdaman niya ang bawat katagang inilalahad sa kanya ng matanda, nag-iisip naman siya ng pinakamagandang rason kung bakit niya nais makuha ang kampilan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nakahanap na nga siya ng pagkakataon para sabihin ang bagay na yon. Subalit sa hindi malamang dahilan, mariin niyong tinutulan ng kanyang maestro. Iwasan mo ang pagiging ganid, Maximo. Hindi yan mabuti sa'yo. Tandaan mo, kapag marami kang inasyam, kakarampot lang ang iyong makukuha. Wika ni Manong Alejandro. Pasensya na ho kayo, maestro. Hindi ko na malayan ang sarili ko na medyo nalululod na sa pagkaganid ng mga aral na tinuturo mo. Hayaan niyo ho, magmula ngayon, magdadahan-dahan na ako sa mga katagang lumalabas sa bibig ko. Sagot naman ni Maximo. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpasya silang dalawang magpahinga na. Masyado na kasi noong malalim ang gabi at napapansin na din niya si Manong Alejandro na panay na ang paghihikab, hudyat ng pagkaantok nito.
Dahil sa masyadong pagod ang dalawa, kung kaya't sa paghiga nila, agad din naman silang nakatulog. Animoy hindi na namalaya ng mga ito ang kanilang sarili dahil sa sobrang kapaguran. Sa pagpapatuloy ng kwento, mararamdaman na nila Maximo ang bangis ng hukbo ni Protasio. Okay, grabe, kinilabutan ako sa episode na to. Alam ko yung mga OG subscribers ko or yung sobrang tagal nang nakikinig sa akin, yung mga almost a year nang nakikinig sa akin, kikilabutan din kayo sa episode na to. Kampilan ni Lapu-Lapu, Rahabalin Susay. Alam niyo ba may kwento akong ganyan? Para sa mga bagong nakikinig lang sa akin, isearch nyo dyan, Rahabalin Susay ang pinuno. Lalabas yun. Pakinggan nyo yun mula episode 1 hanggang dulo. Sobrang ganda din nun. Pero ganun pala, no? 'Di ba, parang mga previous episodes, nagtataka ako kung bakit tatlo yung hawak na itong bida natin dito na si Bat. Kasi alam ko isa lang, talagang sobrang di nakakayanin ng katawan niyan eh. Tapos yung kanya tatlo. Tapos may pang-apat pa. Pero binabawalan na ng katawan niya kasi nga pwede siyang mamatay. Isipin niyo ganun kalakas yung katawan ng bida natin dito. Si Maximo, kaya niyang hawakan yung tatlong si Bat. Pero yun nga, hindi nalalagpas doon. Kaya yun, hanggang tatlo lang talaga. Pero ang makakatalo, isa lang. Kampilan ni Lapu-Lapu. Grabing angas na ito. Sunod na kagad natin yung 14 para malaman natin kung anong pagpaparamdam ba ang gagawin ni Protasio. Yun lang. Salamat.